tapat ng post office. Ayan. Kung saan ay meron tayong parade ng ng Chinese New Year parade. Ayan. So, shoutout nga pala sa mga OFW dyan, mga kababayan natin sa abroad, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout sa inyo dyan. Basta kayo dyan, ingat kayo dyan. At sa mga kasamahan ko sa kantin, si Rose, si Raquel, at si Ma'am Galano. Ayan. Shoutout sa inyo dyan. Samahan nyo ako guys. Ikutin natin yung Binondo. Dito muna tayo mag-start sa may post office. Nandito yung pakita mo. Nandito yung mga float. Ayan. Ayan, pakita mo. So, mamaya, abangan nyo ako ha. Subaybayan nyo ako guys. Lahat ng float na yan, isa-isahin natin. So, abangan nyo. Tara. Ha? Dami na ako nag-guard. Meron agad? Ayan. Ayan, meron na tayong viewers guys. So, ayan, pupunta tayo. Isa-isahin natin yan guys ha. So, samahan nyo ako guys. Punta tayo doon. So, dito muna tayo sa Sparkle. So, ito yung mga natin, first runner-up China. Ito yung second runner-up natin. So, ayan. So, ayan yung mga natin. Miss China Philippines, first runner-up. So, ayan, 6 million na tayo guys. Pakilike lang ating live. Ayan, thank you so much guys. Ayan, 11 million. 11 million na tayo. Ayan, kasama ko nga pala, Rose. Ayan, anak mo, Rose, oh. Ikaw may iya. So, ayan, nandito pala tayo sa tapat ng building ng post office. Ayan, guys, oh, yung dating post office na nasunog. Ayan po, guys. So, ayan. Ayan. China. Ito pala yung natin, oh. Mga artist pala to eh. GMA artist to, Sparkle, oh. Malapit na guys, mag-start. Tabayanan nyo guys, 15 million in the health. Kung hey, Fat Choy. Ayan. Joanne. Okay, malapit na mag-start guys. Ayan yung mga sparkle artists natin.
Move konti. Ano guys, move konti. Ayaw niya. Ayan, move. Ayan. Guys! Ready? 1, 2. Ready? Smile. Okay. Woo! So ayan, uminit na naman. Ayan mga sponsor nila. Oh. So nandito pala tayo guys sa tapat ng post office kung saan nandito yung mga ano natin. Mga Miss Chinatown, first runner-up, ayan, second runner-up. Ayan po. Wala ka ba kahapon? Ano kante? Compress, compress. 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 Compress pa, compress. Go. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Ayan, 18 million na tayo. Ayan, tuloy-tuloy lang mga kababayan. Paki-like lang po ang ating ang live natin, paki-share ang live natin para makita ng ating mga kababayan sa abroad. At sa Luzon, Visayas, ayan, ito po yung mga contest, mga natin, mga winner natin guys. Ayan o. So marami ng tao guys. Ayan. So ayan. Ayan po ang mga winners natin. Yung sparkle yan, no? Yung lalaki. Parang si David Licao ko, no? Ini-endorse nila mga Licheria. Nagbibigay agad, oh. Ay, diyan, dala ng bata, sako na eh. Kuka. Ay. Random. So, yung mga natin. Ikaw pa, ha? Mga Miss Chinatown Global Creative first runner-up.
Ayan, Chinatown Global 2026. Mr. Chinatown Global 2026. Ayan po, Chinatown Global 22nd one. Ryan! Ryan ah! Ryan ka kasi ba? Kasama naman. Ryan Kiro lang eh. Ryan Kiro lang. Kita pictures. Ryan si Ryan ah. Sunod lang tayo. So, ayan po yung mga winners natin, 2026. Ang payat ng isa, no? Saan kaya start, no? Doon yata, eh. Dito pa. Bidyon mo kaya ako. Para kung saan ako pumunta, sundan mo. Ayan, punta tayo rito guys. Ayan, di ba? Gaganda ng ating mga Chinatown. So, parang doon tayo. Ollie. Ayan o. Dito tayo. Yung mga magaganda ng ano natin o. Background natin o. Diba? Ayun guys, mayroon tayong mga kapulisan dito guys na nagpo-protect sa atin, nagbibigay ng disiplina sa atin. Ayan guys. Diskarte mo, iwan natin ito sa plito. Aso na Dito ka na tumama dito. Ayan, dito yata mag-i-start dito. Ayan, shoutout Tea. Shoutout sa inyo. Ayan, shoutout sa mga viewers natin guys. Shoutout. Sino tayo? So, nandito tayo guys sa may gilid ng post office kung saan dito mag-i-start yung ating parade. Ayan. Nandun bandaron yung Esplanade. Yung Esplanade bandaron.
Dito yung mga dancer, dragon dancer natin. Ayan mga Shanghai Shipper College. Ito yung mga college natin. May drone pala, oh. Tingin ko dito ang start. Dito ang start, no? So ayan, 15 million in the house. Shout out sa inyo dyan guys. Paki-like lang ang ating live at paki-share kung nagustuhan nyo yung ating live. Paki-share na lang po para makita naman ang ating mga kababayan sa abroad, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out nga pala dyan sa mga kababayan ko sa Bicol. Sa mga pamilya Estorel, pamilya Inahing, Dinaobra, Saralta. Shout out sa inyo dyan guys. Ayan. Nandito tayo guys live sa may post office. Dito mag-i-start yung parade ng Chinese community. Okay na kayo? Konti. Marichel, ayan, Marichel. Shout out to you dyan, Marichel. Nandiyan na si Orme pala eh. Ayan, oh. Nandito na po yung ating special guest. Dito na yung ating mayor, Sco Moreno Dumagoso. Ayan. Oh. Ayan nga, ang sabi ko. Iyan ko lang sa dulo ng mga sir, iyan pa sila. Hindi pagkakuha nga sir. Iyan pa sila sa nakikita natin sir. Nagsundi na pala ng NA. Yorme! Dito! Ready ka pagka masalo mo. Dito naman! Ready ka, ha? Kami! Woo! Para mapansin namin.
si Yorkie. Hindi ko alam. Ayan. Konti lang po, konti lang po. Ayun na. Ano pa ba? Labas muna po. Labas muna po, labas muna po. Pasensya na po. Ayun, ayun! Start na. Start na daw! Ma! Start na daw! Sigurado na naman yung Hindi yan. Oo, huwag kang makipagkagawan dyan. Sa loob. Gilid na, gilid. Namimigay na guys. Rene! Ayan na. Dito na tayo. Takot ako makiagaw kasi baka madali yung cellphone ko. Semangat.
Kumuha ka na. Tago. Itago mo yan. Paano tayo makaka... Ayan si ano. Ay, sabi na po. Sabi lang, sabi. Ice! Ice! Diba? Sabi na! Ayan, saya-saya rito, guys. Kasi mababasag yan, hindi ka makakakuha dyan. Ayan, t-shirt ko. Ayan. So, take away. Ay, may tikoy dito, oh. Ay, tikoy! Sir, tikoy! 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 Tikoy, sir, tikoy! Sabi lang tayo. Ulitin mo. Oh, hindi sayang. Nagbigay ng tikoy yun, oh. Ay, sir. Walang tikoy. Bossing, walang tikoy. Walang tikoy. Sabon, sabon. Eh, tikoy, salang. Salang, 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 tikoy. Salang, boss. Boss, tikoy. Salang. Ay, sa pulis pa yan, sa pulis. Okay, tago mo na. Binigyan na sa pulis doon yung mga ano. Tao. Dito lang tayo. Boss. Wala tikoy, boss? Wala sa akin eh. Ah, wala. Bossing, tikoy. Bossing, bossing. Bossing, tikoy. Salang, salang. Salang, bossing. Salang. Magaling.
may shampoo ba? Shampoo ba yun, iba? Tikoy, sir! Sir! Sir, lang, sir! Busing! Tikoy! Busing! Busing! Nawala! Busing, wala! Nawala! Nawala! Busing! Takin na, sayang yun. Sayang! May tikoy, bossing! Tikoy! Bossing! Ay, sorry. Ayan o! Bossing, may tikoy! Bossing! Makikuha ka? Bossing! Tikoy, bossing! Wala tikoy, wala! Bossing, tikoy! Wala na. Ma'am! Atche! Parang candy. Eh, ka dun. Kuha ka dun, ha? Bossing! Kuya, kain niyo na makandi. Kuya. Ayan, o. Hi, sir. Pikisyen tola, isasawa ko na lang to. Yap, tikoy. Tikoy, wala. Wala, tikoy. Kuya, parang awa mo na. Treatment is, Bossing, tikoy. Boss. Yap, tikoy. Wala, tikoy, wala. Yeah, thank you. Ayan, dito tayo sa Jones Bridge, guys. Yan, tikoy, sir. Tikoy, no? Seba. Hello. Doon ka lang. Mauna ka na doon. Hi, sir. Eh, tikoy kayo, sir. Tikoy. Nahulog yung tikoy kanina eh. Ayun, oh. Kasi
Ito, ipakita ko. Ayun guys, ako kami dito. Laki oh. Hi. Oo. Everyone, more. Hi. Oi. Ayan, nandito na tayo sa Jones Bridge, guys. Hi. Hi, guys. Hi. Ma'am. Boss, tingkay. Bossing. Eh, sa, che. Eh, sa. Bossing. Eh, tingkay, sir, tingkay. Sir, tingkay. Only one, sir. Only one, sir, sir. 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 Ako naririnig. Thank you. Take right. Thank you. Bossing! Bossing! Tikoy! Sir, ako! Wala ako, sir! Sir! Tikoy! Sir! Sir, wala pa ako! Bossing! Ako! Wala pa ako, sir! Sir! Ayaw ko bigyan ni sir. Sir, give me one. Ayaw mo, baby. Nandito na tayo guys sa may Chinatown guys. Pababa na tayo. Nakagulo na yun. Bossing! Yeah, thank you. Hi, Mom. Ache. Mom, salam. Tikoy. Bossing. Yep, tikoy, Mom, tikoy. Thank you. Kaya nagkakagulo to. Ito, ang saya-saya guys. Oh. Ayan, binigay yung mga nating polis. Oh.
Kaya paliko na tayo ng eskolta guys. Eskolta. Paliko tayo ng eskolta. Ayan, ayan. Ay, nagkakagulo ko. Paliko na tayo ng eskolta guys. Sir! Sir! Humingi ka rin. Tingkoy! Sir! Sir! Tingkoy! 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 Excuse me. Sir, Tingkoy! Yan, Tingkoy! Grabe, nagkakagulo, Tingkoy. Nagkakagulo. Manghingi ka rin. Sir, sir. Ayan, nandito na tayo guys sa eskolta guys. Ayan, dito pupunta sa Viejo guys. Dami na dito. Osing! Osing! Tingkoy! Tingkoy! Osing! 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 Tingkoy! Tingkoy! Ayan, nandito na tayo guys. May Tingkoy kayo? Tingkoy. Ayan. Nakakagulo rito. Osing! Yan, Tingkoy, sir! Tingkoy! Ay, dami po ito. Osing!
Yan, Tikoy. Yan, Tikoy, sir. Tikoy, yan, Tikoy. Ayan, nagkakagulo, guys. Titingnan mo yan, baka dinutukutan ka. I-ball mo. Bossing! T-shirt! Sir! Baka madukutan ka. May isa pa akong plastic dito. Ha? Puno na. Ay, puno na. Dami ko po siya. Ah, tabi, tabi, tabi. Hello. T-shirt? You have t-shirt? T-shirt? One t-shirt? Ako. Hinagis pa niya, eh, nandun na ako. Sarap tikoy din ako. Ha? Tikoy din ako. Alin? Meron din. Meron dito? Hindi na ba to? Kabila naman tayo, kabila. Asan Cisco? Ah, nasa harapan pala yun. Yeah. Eh, punta tayo kay Cisco guys, sa harapan. Ay! Ay, nagkakagulo. Oh. Uy, ayos to ah. Ay, nagkakagulo rito. Nagkakagulo, nagkakagulo. O, ayan o, ayan o. Tigay, sir. Yan, tigay. Yan, tigay, sir. Tigay. Tigay, tigay. Yan, tigay. Yan, tigay, sir. Tigay. Ang daming pinamimigay dito, guys. Papagod niya ako, pwede ba sumakay dito? Papagod niya ako. Wala. Kala ko ano? Nakakuha ka? Hindi. Cookies na pala. Ampaw, ampaw. Ampo, sir! Woo!
Ang pang-20. Huwag kayong didigan dyan. Huwag kayong didigan. Tatakpan mo yan, ha? Oh, buhol mo yan. Buhol mo yan. Ako magdadala. Buhol mo. Ako muna. Sige. Uy, sa pulis yan! Ito yun! Diba? Tigay yan, tigay, sir. Tigay, tigay. Bossing! Tigay, oh, tigay! Tigay, bossing! Tigay! Bossing! Bossing, tigay! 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 Yeah, tigay! Bossing, tigay! Tigay! Ayun!
Baka mabutasan ka. Kasi, kasi, dito na tayo guys sa Binon, sa may ano, Santa Cruz. Kagulo guys. Pasok mo na yung damit. Sakto oh! Nasa kamay ko na oh! Tikoy! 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 Bossing! Uy, bata oh! Gawan yan eh. Nabigyan ko nga ng ano yung bata. May anak siya. Bigyan natin yung bata. Huwag ka na makipag-agawan. Baka mawawat, tinamaan. Pabalik niya, oh. Pabalik niya yung iba, oh. Ano ba si Yorme? Hindi yata si Yorme. Aray ko, akin na yan. Akin na yan, akin na yan. Oh! Wala na. Ang lakas. Ang lakas sa butak eh. Sanay. Ang sanay dumukot na but. Kinukuha mo rin ba? Hindi, ipit ako. Dapat inapakan na ng babae. Ay, si Yorme. Oh. Ayan. Oh. Ay, Tikoy, sir! Tikoy. Ayan. Bante, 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 bante. Bante lang, bante, bante. Diretso lang. Aray ko. Namahan mo ako ah.
umano doon. Nauunahan ako doon. Kaya tayo. Anong swerte kay Yorme? Si Orme ba yun? Ha? Si Orme? Oo. Guys! Ay, dami oh. Kusing! Ay, tigol pa kayo? Ay, tigol pa kayo? Boss, may tigol pa kayo? Tigol. Asan ang iba? Isa pa sa dulo. Asan ba yung mga nagbibigay? Ano lang yan? Ang pangit yung ano? 20. 20. Ah, gold. Paswerte din, gold lang. Sila lang nakakaintindi niyan. Ito na, daganan ko pa yung kamay. Ano? Sir, tikoy, tikoy! Ah, tikoy, tikoy! May tikoy pa? Ma'am, sikoy, ma'am! Boss, wait. Bibigay din ba to? May tigay pa kayo, tikoy? May tigay pa? Binabato na ako ng candy. Pwede mo nga yun. Ballpen!
na ba? Okay naman sila. Wala na? Last na ba yan? Ah, saan na ba yung nagbibigay ng tikoy? Eh, may tikoy oh. Ah, so wala na tikoy. Wala na tikoy. Tikoy. Eh, tikoy, meron ka ba? Tikoy. Ayan, oh. Last na ba to? Last na ito. Ito, meron pa, oh. May tikoy pa kayo? May tikoy pa, sir?
dyan sa repellent. Tama, kikisa tayo dyan. Red flower oil. Nasa misis. Misis ko to. Ah, Tikoy! Osing! Osing! Osing, iyam Tikoy. Tikoy. Boss, ako din kasi sa boss. Thank you, thank you. Kulay green yun ah, kulay green. Hindi ko alam ano lasa na ito. Osing! Osing! Thank you. Thank you. Thank you. Sir! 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 Dito, sir! Sir, sir! Idol! Thank you! Bye! Thank you. Bossing. Calendar. Bossing. Calendar.
Ma'am, kalendar po. Kalendar. Bebe, kalim ko. Ayan po ang kaganapan ngayon dito sa Pinondes, guys. Opo. Mana loko, loko. Ayan po nagbibigay ng kalendar. Maraming. Kalendaryo, ma'am. May kalendaryo kayo. Ay, dalawa, tigisa na tayo kalendaryo. Ay, may tubig oh. Ay, tubig, hingi tayong tubig, guys. Boss, may tubig, boss. Boss, may tubig ka. Dalawa na, boss. Oo nga, pwede namin. Sayang mga... Ayan guys, medyo mambon guys. Dito muna tayo sa gilid. Ayan, namimigay ng kalendaryo doon. Happy Chinese New Year! Medyo mulan.
Ano yung mga candy yun? Oh? Naulan. Ayan o, namimigay pa o. Tama, Hagis! Hagis! Sino ang G's ka yan? Ayaw ko, sir. Yan. Hagis! Hagis! Lakas! Ayan mga sparkle to. Ha? Isa? Uwi tayo. Ang ganda nyo. Wala kang panyo? Oren. Yung ano, ibalabal mo yung t-shirt. Oo, kaya mo? Saan na tayo? Naligaw na ako. Umulan. Wala mga kababayan, umulan. Marami pong bumabato dun eh.
Grabe, ang saya-saya ng mga, ano, mga ipapaagaw. Eh. Medyo umambon guys. Dami pa rin tao. Yan pala ito. Grabe, nula na tayo. Ayun, payang te. Hawakan mo siya. Hindi na ako natutuwa. Agis mo isang karton para buo na. Wala na, inula na tayo. Ako, nagdala talaga ako. Bag malaki.
Saan na pupunta to? Open na to. Sa loob, paloob. Ito yung paliko. Doon na daan. Pag diniretso to, Visoria. Ito na dito. Masama sila guys. Ito na tayo. Hindi ka na rito, pero ito kasi.